it's me, Zel, the girl. So today's video is share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit ko ng DIY facial scrub made of coffee. Yes, made of coffee, yung ground coffee. Naisip ko kasi, sabi ko, baka pwedeng DIY yung facial scrub, tapos all natural siya. So, next step ko ginawa, nag-research ako kung paano gawin, kung ano-ano. Actually, madali. Sobrang dali lang niya. And yung mga ingredients is nandyan lang sa kitchen nyo. Sobra. Later, sabihin ko kung ano yung benefit niya sa skin natin ng coffee and kung ano pang pwedeng ihalo. So, ako na yung mga ingredients and igaganito ko muna yung hair para hindi siya pumunta sa mukha ko. And ito na yung mga ingredients. Coffee. Konting amount lang yung kasya lang sa nyo face. So akin, ito. Yung ganyan. Dagdagan ko pa siya ng konti. And diba? Tapos sugar. Pwede rin siyang honey. Pwede niya rin gawin yung honey. Ayan, ganyan amount lang. Tapos, haluin nyo lang siya. Tapos, inumin nyo. Siyempre, hindi. Wait, kukunin ko yung bsta. Tara! Ito. Virgin coconut oil. Ilalagay ko lang siya dito. Ito. May mix lang siya, wala pang mixing bowl, so yan na lang kung ano na lang meron. Tapos, sobrang konti lang, siguro mga ganyan or dagdagan pa natin ng konti. Ganito, almost 3 weeks ko na rin itong ginagamit and ang ganda ng ano niya sa skin ko. Ayan siya, paghahaluin lang. And, tas ang pang-apply ko is yung hands ko lang. Para ma-scrub ko yung mukha ko ng maayos. Okay. Ayan, so, burahin ko lang yung makeup ko. Country lang. Mura lang kasi mabubara naman din pagkadating ng baka magulat kayo, iba pala yung mukha. Kabura ng makeup, ewan itsura. O ayan, isa neck syempre. Ayan na. I-apply ko na siya. Ay. Pero talaga ako nag-aano lagi. So careful lang guys kasi nangkukulog siya. Ganyan lang. Tapos gentle lang yung pag-scrub kasi baka naman masugatan yung niya mukha. Kasi hindi natutunaw yung agad yung sugar or yung pang scrub niya. Mostly ang problem ko sa face ko is dry yung bandang dito, dyan niya, tapos minsan dito, pero normal yung skin type ko is normal, ganyan. And siya, tapos scrub lang. Maganda kasi ginaganyan yung face para massage na din. Ayan. Tapos pag may natira pa, ilalagay ko sa neck. Huwag niyong kakalimutan yung neck niyo kasi baka pagtandaan nyo yung face niyo maganda pa din, tapos ang neck niyo kulubot na.
Yan siya. So, ang benefits pala ng coffee sa skin natin is nakakapagtanggal siya ng mga dark spots, there's dark circles, ayan. Tapos blackheads, whiteheads, and even sa body is pwede siya ilagay. Like yung tawag pa nun, nakakatanggal daw din siya ng mga cellulite. So, siguro gagawin ko din yun. Gagawa rin ako ng video kung talaga matatanggal yung mga cellulites ko. Mostly kasi sa legs. So, kasi ang taba ng legs ko. Kaya, sobrang madami akong dyan. Cellulites. Ayan. So, ililive lang natin siya ng 5 minutes, babalik ako. Ayan na guys, na-wash ko na yung face ko and na-dry ko na rin siya. So, ang feeling is, ang fresh. Tapos, parang nag-tighten yung pores ko. And after ko siyang, after siya mag-dry, nilalagyan ko na siyang toner, ganun. Tapos, yung vitamin C na serum, ilalagay ako pagkatapos mag-dry ng vitamin C, pagkatapos i-absorb ng skin ko. Ang next kong ginagawa is moisturizer, tapos okay na yun. Okay na yun sa akin. All day ko ng ganun. Gabi na ako ulit mag skincare. Yan, kung nakatulong ako sa inyo, kung naka-help ng video nito, and kung nagustuhan nyo, please give me a thumbs up, and please subscribe guys, and pakihit mo na yung notification bell para ma-notify ka pag may bagong video ako. So, thank you for watching guys. Bye!